Kung sa karantaan man sana, dain nanggad mapadaog ang mga albayano. Kaya sa singing competition na pig-organisar kan Ako Bicol Party List na urugmahan, karantaan asin tarabangan no OKT, kadakol nanggad ang nagpahiling ning interes. Arog kang 8 singers na ini nanatada asin nagbarakbakan sa OKT quarterfinals kaning Sabado sa Event Center sa LCC Mall sa Legazpi City. Igwang pang-aki, pang-adult, asin pwede pa kami category. Angat sa kids category, ang 12 anyos na si Greasy Zane Nacion kang inamnam grande ginubatan albay. Linason mo ang isip ko, ang puso at damdamin ko. Angat man ang 33 anyos sa si RJ Vasquez kang uwas albay sa adult category. Mantang sa pwede pa kami kategory, uminangat man ang 41 anyos sa si Jonilyn Mingorio kan Barangay Panso, Pulangi, Albay. Sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko. Laog naman sinda sa semifinals. Di ko po ma-explain kung paano, pero sobrang saya ko po kasi nanalo po ako sa quarterfinals po. Thank you so much po, Ako Bicol Party List. Malaking experience. Ang masasabi ko lang napakasalamat po dahil sa binigyan po ako ng pagkakataon ng Ako Bicol na makapag-perform ngayong hapon. Pero ngayon, parang hindi ko pinalagpas din yung opportunity na i-grab kasi, kumbaga, minsan lang, kasi nakakamiss din. At the same time, masaya tayo. First love ko kasi yung pagkanta. Sigun kay Rosalie Luces, ang Media Relations Officer, asin Project Director kang nasambit na kompetisyon. Ini ang Season 10 kang OKT, Apueras Albay, pigdaraman ninda ini sa 5 pang probinsya kang reyon. Alam mo naman, 'di ba, mga Bicolano, mga mahilig kumanta. So, masuportahan ng Ako Bicol Party List into national and international competition. Kasi alam nyo, yung Ako Bicol Party List, ito ay isa sa advokasya. Yung Ako Bicol says yes to Bicol Pride. So, ito na-inspire ang ating mga congressman kay Miss Nora Honor, ang superstar na nagsimula sa humble beginnings na, 'di ba, nagtitinda siya ng tubig, tapos kumakanta siya hanggang naging superstar siya. Why not ang Ako Bicol, same din na gawin nyo na mag-develop tayo, maghanap tayo ng mga talented sa larangan ng pag-awit. Ang mga daipinalad sa quarterfinals ang mabarakbakan pa sa wildcard. Ang manggagana sa wildcard, ang makakabali man sa semifinal sa maabot na Agosto sa siyudad ng Legazpi. Kung saan makakakompetensya paninda ang iba pang quarterfinalist hali sa iba pang probinsya sa reyon. Nakatalaan naman, nagibon ang grand final sa maabot na Setyembre sa siyudad ng Naga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Congressman Pido Garbin Jr.